Masundo ka pa? Sige. Sige oh. Iyo. Kontrol na lang yan. Sunod. Itong chassis. Google sa lubuntan to. Chassis naman itong babalbalan. May diferensya ang chassis kahit to. Pati itong nag-iray, may diferensya. Ay, nangyari, hindi po ito pagbubusulan. Ribay naman kami pisto. Di mo usul bangga. Usul naman siya yung bangga. Nangyari yung tanggalon, tangliputang yun. Sige ba?